guys, mag-makeup tutorial ako ngayon. Hindi naman siya makeup tutorial, pero mag-makeup lang ako. Wala si Tita sa nagpapalito, so ako lang ang mag-isa. So, yun, guys, isanin natin. Una, naglinis muna ako ng mukha ko. Kanina, naghilamos ako. Isa muna ako ng mukha para malinis. Ang una ko foundation. Yun ang ibe-base ko. Pala yung anak ko na kulit. Hi!